So, by the way guys, itong dark chocolate syrup na ito po yung ginawa ko kahapon. So, ito po yung ano niya. Sarap talaga ng dark chocolate syrup na to guys. I-try nyo po sa inyo. As in, masarap po siya. Talagang napaka-milky and chocolatey niya. Dahil hindi po tayo gumamit ng water again. Hindi tayo gumamit ng water sa dark chocolate natin. Ang pinaka-liquid natin doon is yung Evap milk at saka condensed milk. Tapos sugar, then cocoa powder. So, yun lang. Tapos, hindi din tayo gumamit ng cornstarch at saka all-purpose flour. Ang pinaka-powder din natin doon ay yung cocoa powder lang. So, i-try nyo po yung dark chocolate syrup na to guys. Masarap po siya pwede nyo siyang gamitin pang ganache, kagaya ng ginagawa ko ngayon. Tapos, pwede din siyang pang drizzle sa ice cream, or waffles, or pancakes. Tsaka pwede din ninyo siyang gawing chocolate truffles. Lutuin nyo siya ng 20 to 25 minutes or hanggang ma-reach nyo yung consistency ng pang chocolate truffles. Ganun. So, yung parang pang yema, ganun na consistency. So, yun. I-try nyo po ito sa bahay nyo. Masarap po talaga ito, guys. Hindi siya starchy. Hindi lasang starchy yung Hindi starchy yung dark chocolate syrup.